Okay, naimbag nga pangalda tayo amin. Manan, apo, subsubaliti, adda kami manan, dito lang apo, 1898. Apo, 89, kung kunang mo ito, baliktad. 98.5 IFM Kawayan, iti idol tayo nga FM. And adda tayo na po, iti, makon ko na nga contest proper, iti Search for Ilocano Idols 2019. And this is being sponsored by Edikan Ita. Bueno, dahil kita, family TFD, Edikan Ita. Adi tamat apo makita yung screen iti Facebook agtartaray apo dita. And of course special mention iti may sabi nga nang iti papremyo kat ni Fernando Martin iti San Sebastian Ramon Isabela formerly nga dito sunang nakaasawa na po sa Saipan USA. And of course kap sa charity and Charity Lianes, dagiti daduma pa yung sponsors kat antuno next week naman ngayon announcen. Of course the name that yung tatay kat sponsored by SB member Giovanni Vizcara of LG Ramon Isabela. Thank you so much kada kayo. And nga rod, nagtengan di oras ko na iti panagbirok tayo no si Asinto Sumarunong apong Ilocano Idol. Iyaban tayo iti umuna nga contestant kan I guess ma-audit o motisimang pot kada kita nagipalista iti last week. So may kan basang. Yeah. Kita yun dito screenan apo, medyo napudpo daw ng siya. Siguro ado tinakan na dito nga gluta tayo nun apo. Okay, of course, a little bit of interview. So, anya tinagan mo kaps at ading? Ayan, ako po si Amy Marcos from Santiago. Ang sikat ti gobernador ti Jay Ilocos, aya. Marcos nga talaga. Apo. Oh, so how are you related to Marcoses? How are you related to kita Marcoses? Anya ti relasyon mo kada apo Bongbong Marcos? Uncle ko kano nga mapukpukaw. Uncle mo nga mapukpukaw. Kanagandag kano nga mapukpukaw, sir. Ayan, apo very confident mo ngagsasao talaga, mat. So, anya ti agda mga pagsapulam, anak ko aside from magbirbirok ka iti maasawam, anapay ti pobraan ti bayag. Apo, mumulakan nga dagusan. O, syempre, di everybody is looking for that. Aside from, ano ti pakabisyam? Sa ngayon po, nag-stop muna po kung Tagalog ka pala, ano? nag-start na pala nga Naghadal, agpasbasa? Nalpas na kon... Oo, nalpas ka. Ano ti inlipas mo, basang? Computer secretariat. So, mano mo nga ti computer ti napirdimon so far. Ayan. Anyway, anya ti hangkapay kakatidugan iti interview keng katapno maganatan da kita itumdungag. So, automatically si kategbaling weekly champion tayo and then you will come back after the 4th week for the monthly competition. So, tatapay laang, sikapay laang ti first and last contestant and automatically sikat ti mga baka syempre. Ngam lumabang kanto for monthly and then ang mga baka ti monthly grand finals so ti labanan mo. Talo lang, mamilo ka lang nga sumalang ito and then numaswir jam ay katag baling kanto nga recording artist. So once again, kita daan ti talento apo dita nga singing. Please join our search for Ilocano Idols 2019 dito ay IFM. Nalakala nga po nga birukin ti building da dito ay Oma Building, 4th floor, Rizal Street, Kawayan, Zeri. Ayan. So iti pagkanarutan, dapat 30 years old and below. Adya lang nga po, awan iti birbiro kami nga sabalin. 30 years old and below and agkanta ti Ilocano. And of course, i-represent ti barangay kan datay iskwilaan ti ayan na. So anya ti i-represent mo barangay? Mabini Santiago City. Oh, ta nagadayo ti nagtravel am kas lakurang da jay premium tata. Anyway, adto yan na po isuna. Miss Amy Marcos, apo of Mabini, Santiago City, to sing Sidong ti Sabali naragsak kay aduha. Kung na nagatidug. Apo, kasla na nasakit tinakong mo dito yung kansyon. Isaksak mo nga nalang balong. Sikaman ti technician. Oh, okay. And then, sikat yung mga patukaran. Ay, adati kuha na nga min, adabalkot na. Ayan. Once again, iti mapupukaw ang kaanakan ni Apo Bongbong Marcos sa Ilocos, Miss Amy Marcos.
Dugang hingga makikita sidong sa bali naragsakay adwang tuy puso kasaman dudugan na ket ang panaas at lading ito'y riknak ket numa ipalagip kanyak dagidirag sa ta ken adunga rapaan yung kasaman angin biyag ko naglabas ket di samit na nagbalin ana sa parang sika awanin ti sa bali nga gikot ayat ko ang nasuti dito'y sidong ko agsubli ka kadin kaintan tong palen dagiti karin hindi nga tan biyak ko malunag day tarik nam pakaasik keng ka ket ingka ingtingen ang wempiak ko agur-uray to'y puso tasikan na alin sa bali ngay patek ko wempiak ko nupay awan karitidan na iti ka anuman di kanto isukat tas sikalaeng tingkarik nga ayate iti agnanayon ingat tong paltanen ket numang ipalagip kanyak dagidirag sakta ken adungar paan yung kasaman angin biyag ko alaglabas ket di samit na nagbalin ana sa parang sika awaning ti sa bali nga gikot ayat ko ang nasuti dito'y sidong ko agsubli ka kadin taintan tong palen dagidi karin hindi nga tan biyak ko malunag tayo tarik nam pakaasik ken ka ket ingka intingen ang wempiak ko agur-uray to'y puso tasikan nawan ti sa bali ngay patek ko tasikan nawan ti sa bali ngay patek ko Abong, awan ti makunaka. Talaga mga intiram iti kalalengan natin. Thank you so much for joining. And of course, maawis, awisan man dagiti ito mga kakatuam tita. Dagiti, sikat, awisan dagiti kakatuam. Amom nga muna kumansyon basang. Apo. Okay, yan. Ilocano Ewan na, sir. Tsure. Okay, so kablaawan pa yung arod dagitay dado mga gagaya mo nga nalawit tumtum nga kitat na kanito. Ano ba? Kablaawa, I mean, putin ang mo tagilukan. Yeah, you know, aside from inviting them agat kablaawam, I mean,
batiin mo yung mga kaibigan mo na nakinig ngayon sa'yo sa ating program mga Adda Kami Manen at nanonood sa ating program. Halak ata, kablaawak man na po, dagi agbuybuya tayan me, daantek, kanda nanay ko bakit? Oh, Ayan. so iti kadom tata. Ni mother ko, sir. Mother mo, taji ko na mga nang mula kita at atidog ngamin ti aritos ng MC kakakat. Anyway, thank you so much, ma'am, mother. Apo talagang nga sinuportaran na dati anak na. And automatically, haan nga kapot na may isang mga contestant itatangal daw, kat itim ako na deserve mo nga talaga nga lumaban pa for the monthly, kapot ikinapintas iti timag mo ading ko. Ayan, so, i-claim mo that ay price mo itatanga ka nito kini bakit ko ni Juvie iso ti secretary apo iti Adda Kami Manen search for Ilocano Idols 2019 iso mati pagpalistaan. So next week sa balin tumanen ti contestant barbaring adonton ti sumali ta makita damat. So iti first prize is 10,000 so far. Baka nung manayunan pa ita ado ti sponsors tayo. 10,000 pesos cash and a recording contract from FDD Productions. Si kami apo di gijay. Ket nalabit nga di album to ket agkukuyog tayo. And that is in digital platform. Agkaroon ka ti sarili nga account iti iTunes. Ijeti ka pintasan na ta iTunes di pa ka-release ti album mo. Hanga dita palengke di magagatang nga CD. Hanga dita nandi ka di internet. So, congratulations, Basang. Thank you so much for joining. And, kaya nung pa iti kumansyon dito may isa, kapot may isa, tumira ka. Ano ba iti kita dito mga sonatang mabali mo kansyonan? Naglang magkanta ni Kwa. Senador Amy Marcos, naglang kanta. Senador nga rod. Kita man. Okay. Okay, mangtod pa iti may isa nga samiwen. Okay. Masakit para kanyak, musikat makitkitak, katuwang ni ay ayatek, nga nang isukatam kanyak, panagkibkibin yu adwang, madududok day tuiriknak, agsasaitik a puso, yaklatan ni kaskaso, nasaysaya at lakman, di ka na am-amo, yakman masaksaktan, taaramid mo. Palubusan na kadin, nga umadayo, tapnon mapanurot mo, ato abasol mo, yakmarik na di pamatik mo. Nagbalbaliw ka, limamiis ka, sabay tamaawatan na, ket palubusan na. Awanin ni ayan, masakit para kanyak, musikat makitkitak, kaduwang ni ay ayatek, nga lang isukat ang kanyak, panagkibkibin yu adwa, madudutok day tiriknak, agsasaidik a puso, yaklatan ni kaskaso, nasaysaya at lakman, di ka na am-amo, yakman masaksaktan, taaramid mo. Palubusan na kadin, nga umadayo, tapnon mapanunot mo, ato abasol mo, yakmarik na di pamatig mo. Nagbalbaliw ka, limamiis
Okay. Adda kami manan. Madi makakit over din nagkanta. Naglaing. Palabusan na ka di. Kula nang slagsang sangi mo to. Pero nagmeti ko timbre ti boses na. JB Brato na. Naglaing J dati. Di pa nagangangas na pa eh. Kasla agsang sangit ti style na di las nga kanta na tatay. Mayat. Nalaing. Apit na nag-sending ka. Kaya simbang may kagarod. Nag-text kanya ni Michelle. Oh, Sige, Oo. babayan ako. Okay, thank you so much. niya ko na nagarod. Ide po kung ti radyo ko na. Oh. Damak kastang arami din yung tangaduan kung kunano. Ayan, so that's it. Kaaruba, for those who want to contribute for our Ilocano Idol. Search for Ilocano Idols 2019. Oy, more kung kunada mo dito. Please feel free. Ay, contestant pala ang Dejay. Apo, orayin nyo next week. Ado tinagpalista nga magitita duma siguro. Ay, kat mabutang da nga umay. Wow, naglaing ni Basang ka no. At iwan na pa dyan, amok pa na naman ni Kuya RJ. Kuya Kuya RJ, PM na man. No, sino dyan, amam. Ay, Diyos ko, tagay nag-recording iti di isuwa. Adi didiretsa ako na talaga amot nga. Apo, kakaasi lang nga ng 3 trim na gito mga boss-bosses. Dapat then, nukas jay nga dagos kalaing iti iti ag-record ako nagmayatan. Sabi ng kalron si Pagano. What ko na na? Greetings from Boston. First contestant has a nice voice. Nga may met kumabay no at dawan na ununag pa yung Ilocano diction na. Kaslatay diction ni Amak. Iti na naglaki ni Amak. Iti naggapuanan ti Kamuro. Iti lang. Ang diction na tinaunag. Grabe siya. Ayan. Anyway, apo, dagiti kahit na nga mag-agpa-schedule, ado ti agte-text kada kami ng apay na may sa tisim mampot. Ayan. Dagiti agpa-schedule, apo, please get in touch with my wife, Juvie, so ti secretary, isumot agigigam, apo, ti Pondo, iti Ilocano Idols. Ayan. At kanya na ti Pondo, isong Idol. Dagiti magigibi mo lang ang kagayim tayo, ay kat umabalin na pala utangan, inggan awan pala dagiti contestant nga taduma. Ayan, thank you so much sa Bakat for voluntarily, apo, nag-voluntary nga umay. Ada trimulo na ka no. Yung boses na na ti Janet Dele. Yes, kompleto ti kuha na ti Dynamics dynamics na. Da pa kasi na. Sa Michael Jackson yan. Ayan. Wow, mga idol, ang galing ng contestant nyo. Lamig ng voice niya. Diyos ko sumunod Deserving lang. siya. It's me, Ayan. Princess Jamaica ng Estrella San Guillermo. So, dagita kaya na pa po sumali. Ay, kat, oh my God. Kaya butang di busis na ajay. Ado pa iti mabalintay nga kwa. Nga. Nga atiwan ha. Adalaang apo. Ati ko nagkadalaang nag-recording si DJ Isu Isabela United Artist. Apo nga medyo Baka nag-PM ni Kuya RJ kayo. nalastog ko naman lang ina apo. Nagaya ito mga members di Isabela United Artist. Idi, apo nga nakalas-lastog. Kagaasi kami lang nga nag-3 trim J teamwork na. Tapos, tatano, pirjan dati FDT kas taunay. Ayan, tata. Like, iti, bentahin na tamiyab kas tamot ti kaya dati radyo in a joking way nga kunada. Joey naman ka no. Kinamak long distance ngayit ka no. Sorry. Ayan, contestant iti jay. Kat, stricto ni mother na. Diba? Dakil nga minti aritos ni Mother. Ayan, so antabayanan nyo next week apo. Dagiti dumapay yung contestant. And kumanta ka barong dati na Kasla mabayin na mo tantak. Nagling mode. Sa bali lang ti quality ti poses mo. Gapotawan ti Costesas. Costesas. Ano ko na. Jay na. Chuma. Wow. Maganda na gana tawan pa'y asawak nalakaya nakon ngem awan pa'y nasarakak ay napili at ngamin idi akabanwarak nasiksimit ngamin di na
nagsinasara. Napausan akon nga adda baby nan, nagaramid nakon itikrib anara. Gimatang at ay kitin itimon munyeka, ta isumet itan itiliwliwakon. Ngam anya pa'y itan ti mamaainan, nalakayanak meten nga nagasawa. Karen-karek ti agmalen ken agsapa, uray nugubat pa'y matukol tay arado kon. Mamaainan, nalakayanak meten nga nagasawa. Ipay lagluan nusumkan sagpaminsan, ipay tumaraot daytay manok na. Ti mamaainan, nalakayanak meten nga nagasawa. Karen-tarek ti agmalen ken agsapa, uray nugupat pa'y matukol tay arado kon. Group shot lagi di contestants ito. So, ato nga talaga ang matiket na sumali. Tatam, pantaman ka dagiti pangablaawan balong. Hello to Tito Ed. Hello mo. Yan. Bigweso na. Okay. Nagwapo kayo latang kakabsat, uray na puyatan kayo. Pamanti Charity of Porterville, California. Hello again, Karo, pa-request mo di buwan ni Amag, didikit mo kini RV. At tuwin na ko nagbas agting dingeg from Jordan, Kabugason. Ay, paawig nga talaga. Kapay nagkapwam. Nagkaputa, nagbakalan. Nagbakalan bas. Basta't isipin mong mahal kita. At imong kafe. Kafe. Excited ako into na next week. Adon tumanin iti aglalabanan. Adon ti contestants. The contestant. Buan ka no. English version. Ay, sige ma'am. Marasa mo English version ti buan. Awan ko lang. Kaya mo tayo mati. Kwata kami na kita. Iso nga medyo masatot kami po kanta copyrighted. Sayang ngamin. Biglang nga maidipton. Ayan. Iso nga nung balbaling kita ilatan na Ilocano songan ti kang kanta. Daawan ti. Apay nga if tatay. Lagi siyempre first. Kaareglo klaunay. Ayan. If I would choose to live my life. Ate man na requested baga tirabi nga doon atami kat Kuha na pagtaka mo ta. Do atami kuha na mo ta. Permitil ile na di kang kanta mo ta ngamin ka bagbagay mo kano. Ano mga ko At datua
idi agden natwa atami dagitoy ti agririri ag naganti pitot kinsinti nakatugaw nga inang lik ag pinabasol anabangsi nagpengit kay dua atami na bagit rambol onit ti jeepney nagpreno ti driver ating itapnon mapan agrepere itamen anagibiyang tay konduktor nga ang abos sa tupol nangisit na ramraman pa'y anapisit taymet pasahero at tindera Maria tungiib tinagan na sangsangitan na tayla ko na kamatis pariya na tunggawan na iti panagdalupisak na kasla kubing amaladaga ingkusay-kusay nat sa kana nagluka isjay pandiling na gapo ka di makaanawa tay tingi a driver ta impayawat na tay palsiit kini konduktor na ang isit inagawit tay tindera tay palsiit ako nada timbala na kamatis pariya kasla bulintik intirador na at dadwa anak riri onig pampasahero at imnita at takan pay od amadi idi agden nadwa atami dagitoy ti agririri ag naganti pitot kinsinti nakatugaw nga inanglik ag pinabasol anabangsi nagpengit tay dua atami na bangit rambol onig ti jeepney nagpreno ti driver ating itapnon mapan agrepere di tamet anakibiyang tay konduktor nga ang abos na tupol nang isip na ramraman pa'y anapisit gaputa di makaanawa tay tingi a driver da impayawat na tay palsiit kini konduktor na ang isit inagomit tay tindera tay palsiit unada imbala na kamatis pariya kasla bulintik intirador na nagsardeng tiap apa gapukin tindira a Maria nagsardeng tiap apa gapukin tungi a Maria